Mga hakbang na dapat gawin upang makapag-stake. Mag-install ng MetaMask wallet at pakaingatan ng ating 12 seed words at huwag itong ibigay kahit kanino man. Mag-be crypto here sa isa na namang video tutorial. Mag-ingat sa mga scammers, at mag-ingat din sa mga fake airdrops at fake DM. So ngayon, punta na tayo sa OPHIRcrypto.com. Sa website, i-click ang Stake OPHIR. Pagkatapos, i-click ang Start Stake button. Pwedeng pumili ng 1 taon, 2 taon, na maximum of 22 years. Click ang Start Stake at maghintay lamang ng ilang segundo o minuto at ang iyong stake ay nakaproseso na sa PLS blockchain. Tapos na ang iyong stake. Subscribe to this channel at nandyan na ang iyong stake. Ready na for your scraping in the future. Click the subscribe button para sa ating notification. Again, don't forget to subscribe and follow.